Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng inihaw na bangus at ito at ensaladang talong at sinabawang tahong. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Mga tano po. At syempre, ang nag-request ng ensaladang talong ay si Ma'am April Rodriguez from California, USA. Yeah. Ito na po yung request mo, ma'am. Namimiss daw niya yung inihaw na bangus at ensaladang talong. Yeah. Siyempre, kukunin ko na ito. Yan. Sige. Ito tayo dyan. Tapos ensaladang. Ako, inihaw na bangus, no? Hatiin ko na, ne. Ito Yan. sa akin, no? Yan. Okay na tayo. Huwag ka nang umiyak. Huwag ka na mag-explain. Oo. Wait lang. May bagoong bangus. Okay. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ma'am April Rodriguez, ito na po yung unang subo. Maganda mo. Maganda mo. Naman. May itlog na pula. Yan, gusto ko dito. Ito. Tapos, sarap. Nasi. Talong. Naman. Ito, sinabawang Tahong. Naman. Ito, guys. Kamatis. The best ulam. Ebon buro, tapos mangga. Hinagyan din namin siya ng parang may mangga, oh. Mangga talaga yan. Mangga talaga to. Kala ko talong na mahaba. Tsaka may talong. Yan to. Sarap. Sarap. Mamimiss mo to, ma'am. Sarap.
At syempre gusto kong shoutout yung nakasama namin sa jeep. Si Ma'am ano kasi pangalan yung tipis, nakalimutan ko na tuloy. Na? Regina. Ma'am Regina, ayan. Hello po, shoutout po. Sa Guagua, kanina. Ayan. Nagpapa-shoutout. Hindi, nanonood lang daw. Siya sa shot natin din siya. Ang paragol ko subaw, oh. Shoutout. Naman. Dito natin to. Oh my God. Sarap ng bangus. Pengen ako niya. Pengen ang talong. Itlog na pula. Sarap dito. Naman. Ouch. Sarap ng dahon. Ito meron ako. Promise, ang sarap-sarap. Promise. Promise, ang sarap-sarap. Promise, masarap. The best niya talaga yung iniyaw tapos ensaladang talong. Partner. Bakit? Kapampangan niya. Partner sila. Ay, tindihan nyo na ako. Ito na mga kapuditis. Baliktad natin. Mamaw si Kate. Naman.
Okay, habang kumakain si Bibian, mag-shoutout na po ako na. Ang dami nila eh. Ayan, gusto ko pong batiin ng happy birthday na si Ma'am Lourdes Arcila sa March 20. Yan, belated happy birthday po Ma'am Lourdes Arcila, and advance happy birthday po kay Sarah Good Vibes sa March 27. Yes, happy birthday po sa inyo lahat. Sa inyo pong dalawa pala. And Marifer Kapili from Tagaytay, Greyhound 785, Connie Alberto from Taguig, Ignis Oliver from Isabela, Ma'am April Rodriguez, ayan siya yung nag-request po nito from California. Ayan, shoutout. Jael Casiao, Elson Apo from Oriental Mindoro, Virginia Libanan from Santa Rosa, Laguna, Rogelyn Espares, Bessie Lepanya from Butuan City, Jaja Morales. Ayan. Shoutout po and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibian. Tita Olivia, kumusta ako po Ken? Ingat ko po Ken. Shoutout po. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan, shoutout po. Nanay Babe Kaluya, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Juby Cabezas, ayan, shoutout sa inyong lahat. And syempre, Shopa, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout. Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, and Camille Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyong lahat, and we love you all. Yes, mga kapudibis, agis sabi na naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.